Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh no. Uy, suway mga toyo. Ano nito ba ini? Oo no, to tao. Ay bari pa nga to dapat ng tao. Yan son sila to alam. Kato na. Tud na kumat to. Mga kipas ini larak na. Uno yung mga beni pagsiwa ni bayo larak. Ang mga beni 500 ng dagbos. Uy naginakan ng pagtukan nilo. Meron na siya mga lain ini. Oo nga ba ito yan? Nakatuto dyan mo lang umang pangkakita. Ito ba saksa ko rin pupo? Ang tao? Sa tayo. Oh my God! Mga putyaw. Ayun. Boss, nahabit sige mo yung itataas. Wah. Kung nasa 5 minute tupang, tawag na ako ta. Nikit sige ko. Ay, ba't nikit ba? Sorry, boss. Oo, nito ba ini? Uy, boss. Kamu ba yan? Ano na biya gawin nyo yan? Uy, biya. Ba't siniwan mo yan? Ana. Jadi, ano yung biya? Story yan. Ano po yung story? Yung maray na ang kataon. Ako nang siwa simbay ko. Ano, boss? Siwa? Nabo ko sa inapot. Isa ko lang ba yung nagsiwa? Nabisambiat ko, asun ko ni Maywan ko. Basal, ako ini, bago rap nakasud mari. Uy, pangyat ko sinsiwa yan. Ang katakot pa karo. Kaya saan naman nila ba mo? Isa mo rin yung bayo. Oh no! Kung isa ko inalon, matod kami. Namang biyan, makulong sana ko. Bisa ko ni Maywan ko. Okay, bincangan na. Ang kaminit. Di lang takaw masabayaw. Nice. Boss, na jagbinsang na kami kayo na boss. Nope. Among nagjari, mari ako na si Madya makabayad kayo mo. Alam silang kataon na ito na marang katos pilak di ka bayad kayo mo siya. Pasal, nabuna 5 taon kami nalawom. Sa, mga kauling baywan ko yun, mayroon hinang. Inamok yun, kiaksidinan pa. Inamok yun, mayroon hinang, way pagkaon. Sa boss, dumdum ako yung pagkaonon nila. Inamok, kaya ba na hindi ko nakikita nasagoy mga lasya nila. Buti siniban mo yun? Ngayon namok yun, narog nakakontrik, napukul inikog. Mayroon nakagi, mayroon na hinang yun. Ngayon namok yun yung pagkaon, bisan dumdum masin ako yung magpagkakaon kanya. Ako yung pagkutkuton. Ngayon namok yun mabuka, dumadlo, magdaka na dyan. Kiyangog na ba? Na ako na kumiga, sayo halumbay ni. Jadi, na, mga ko kayo mo pan. Mura yun, mamuko kayo mo kita. Na mayroon pagtingalan na mo, nag-operasi pa. Huwag kayo mag-inom. Tawang anak kan. Ikaw yan. Ano rin kawakan ko yun pinit, iwan dahil lang. Sinamuyan ko po. Ito na nakapakain na yun pinit ini, hindi na yung makausa. Mayroon na ikog. Nanilam yun nakai로 sa akin magpakondumdum. Ganyan kayo ni boss. Mulog na kamukha ko boss. Yung pinit yung dumdum akong lagubat. Meron na kayo boss. Inamoy ni, lawa na yun Hindi na kayo tanging ko, kinakapakain na yun Tura kami nagbincang-bincang yun na. Mga kami tawang. Muna kami halawa. Amurin ni sinamang gatos pilak ba. Meron boss. Ang biyad ko. Ay nako magbayad siya. Ay rin siya na. Ipagpapat yung pagpatamba mudara.